viewers! Welcome back to my YouTube channel. This is Villaluna OFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago ka sa channel na to, thanks for watching this video. So without further ado, let's go and watch this video. Video, I will share to you kung ano nga ba ang job order at ano nga ba ang nilalaman ng job order at bakit nga ba may job order. Kasi ang daming nagtatanong sa inyo, ate, ano po ba yung job order? Bakit wala akong job order? Ano ba yung nilalaman ng job order? At bakit may job order? So in my case, lahat po ng sinasabi ko dito is based on my experience. So kung sinabi ko yun sa inyo, yun yung pinagdaanan ko dyan sa Pilipinas bago ako nakapunta dito sa Hong Kong. So ang job order na to ay naglalaman ito ng mga trabaho mo dito sa Hong Kong. So pag sabi ko nga sa'yo, pag may job order ka na, panigurado na, may amo ka na. Kasi yung job order na yan, ang nakalagay dyan is yung name mo, tapos yung sahod mo, yung expected commencement date or ASAP ba siya, urgent ba siya, or hindi naman minabadali ang trabaho. Eh, in my case, ASAP, kaya minadali itong ang aking punta dito sa Hong Kong kasi need na talaga nila. So, ASAP ang nakalagay dyan. Then, nakalagay dyan kung rest day, kung ano nga bang rest day mo, kung international ka, kung Saturday ka, or Sunday ka. Tapos, nakalagay din dyan ang name ng employer mo, ang number of adults, number of elderly and age, health condition of elderly, number of children, age, kung babae ba siya o lalaki. Tapos, expecting babies, then date of delivery, type of residence, house, flat size, number of room, kung ilan, syempre dalawa lang nakasulat lahat dyan. Made sleeping arrangement. So, ang nakalagay sa akin is own room, 80 square feet. Nakalagay dito yung main duties, kung ano nga ba talaga ang aking trabaho. So, ang may check dito is cooking, ironing, taking care of children, cleaning, washing, marketing, and yung others is car wash sometimes. So, ang car wash na to, actually, wala naman sila kasing car. So, kasi yung alaga ko, meron siyang bicycle or meron siyang mga laruan ba na maliliit na car. So, yan. Yun yung nililinisan ko. And yung wala lang dito, gardening, kasi wala naman silang garden. Yung babysitting, wala. Tapos yung yun naman ang wala. So, yung job order ay ganito yung itsura. Ayan. So, pag may ganito ka na kasi guys, ibig sabihin may amo na nakapili sa iyo. And ang titingnan mo yan dito, yung dito sa expected commencement date. Kung ano nga ba kung kailan ka pupunta ng Hong Kong or minamadali ka ba ng amo mo or hindi naman sila nagmamadali, pinagpahanda ka lang nila. Pero ang importante, may job order ka. Kasi itong job order na to, ito yung pinaka-importante sa lahat pagkatapos ng interview mo. Kasi pag may job order ka na, dito na magsisimula lahat ng processing mo ng mga application and yung mga kailangan mong gawin para makapunta ka sa Hong Kong and makapagtrabaho ka dito sa employer mo. So kung may mga kaibigan ka na naguguluhan din about this job order, you can share the video para matulong ka sa kanila or makatulong tayo. And sana nakatulong ako sa inyo kahit papano. If you do, just give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung may mga katanungan pa kayo na hindi nasagot ng video ito, huwag niyo kalimutang mag-comment sa baba. Once again, this is Villaluna OFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye!